Sa 2017 Annual Audit Report ng Commission on Audit sa Duty Free Philippines Corporation, pinuna ng COA ang mahigit 2 million pesos na halaga ng mga nakuhang items sa Duty Free para sa opisina ng DOT Secretary. Nag-issue down ng mga memo si Nanooy DOT Secretary Juan Dateo at Nooy DOT Undersecretary for Administration and Special Concerns Rolando Canizal para mabigyan ng gate pass at mailabas ang iba't ibang items sa mga duty-free store. Hindi binanggit sa COA report kung ano-ano itong mga items na ito pero bahagi ito ng halos 3.8 million pesos na kinuha sa DOT Trust Liability Account o ang account kung saan inilalagak ang bahagi ng kita ng Duty Free Philippines Corporation na nilarimit sa DOT. Ang pondo ay pangpondo sa mga programa at proyekto ng DOT para sa turismo. Pero sabi ng COA, hindi raw alinsunod sa Republic Act 9593 o ang Tourism Act of 2009 ang ginawa ng DOT. Kaya dapat daw bayaran ng DOT ang halagang ito. Pinunari ng rin ang COA na hindi nakatala sa Book of Accounts ng Duty Free ang 277 item na kinuha ng Department of Tourism mula Mayo hanggang September 2017. Tulad ng mga toiletries, gamit sa kusina, kumot, appliances, mga delata, branded na bag, mamahaling cosmetics, tsokolate at iba pa. Nagkakahalaga ang mga ito na mahigit 346,000 pesos. Mga opisyal daw ng DOT ang nagbigay ng pahintulot na i-deliver ito sa kanilang opisina. Kasama rin sa pinuna ng COA ang 1 6 million pesos na ibinayad sa isang konsultant ng DOT at halos 23,000 pesos na ginastos para sa shipment ng iba't ibang donasyon ng DOT. Pinuna din ng COA ang pamimigay ng duty-free at ng mga concessionaires nito ng corporate giveaways o regalo na may kabuo ang halaga ng 19.6 million pesos noong 2017. Kabilang na dito ang mga LED TV, signature na bag at sapatos, refrigerator, coffee machine, kitchen appliances, alak at pagkain. Pero hindi raw maibigay ng duty-free ang listahan ng na mga napagbigyan ng na mga ito kahit ilang ulit ng hiningi sa kanila ng COA. Sa isang pahayag, kinumpirma ng Chief Operating Officer ng Duty Free Philippines Corporation na si Vicente Pelagio Angala na nakatanggap sila ng isang taon ng mga official request mula sa DOT para sa sari-saring duty free merchandise para raw sa kanilang sponsorship at corporate giveaways. Nasa proseso na rin sila ng pagbuo ng detalyadong record na mga produktong nailabas ng DOT sa duty free. Tiniyak din ni Angala na makikipagtulungan ng Duty Free Philippines Corporation sa COA, DOT at iba pang ahensya. Ayon sa kampo ni Teo, wala pa raw silang formal na natatanggap na impormasyon hinggil sa findings ng COA, kaya't hindi muna sila makapagkomento. Susan Enriquez, Nakatutok, 24 Horas. Sa inilabas na pahayag ni dating Tourism Secretary Wanda Teo, sinasabi niyang sinusuportahan niya ang naunang pahayag ng Duty Free Philippines Corporation na nagsasabing sinunod daw ng kumpanya ang utos ng COA at ang sarili nitong guidelines sa pag-issue at paggamit ng gate pass lift. Iginit din ni Teo na sa ilalim ng kanyang pamumuno, hindi rin niya pinayagan ang pagtanggap ng Department of Tourism ng unumang gamit mula sa duty-free nang hindi sumusunod sa legal na proseso.